Restless. Welcome to my YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon ay isang pabilisang tutorial kung paano gumawa ng YouTube intro gamit ang application ng CANVA. So, let's start. Ready? 1, 2, 3. The first thing that we do is to go to Google Chrome and then type the web address of CANVA, www.canva.com. And then you will be directed to the site at ito yung makikita natin, guys. Sa mga wala pang account, pwede naman kayo mag-sign up for free. Itong sa akin kasi ay naka-premium ako kaya may mga extra features pa tayong makikita kaysa sa free lang, pero pwede na din kahit free lang. Magsisimula ka sa create a design at hanapin mo yung gusto mong task na gagawin mo. Sa atin dahil YouTube intro, ang pipiliin natin ay video. Ayan, kung nakikita nito, may mga command and task siya sa gilid. Mamili tayo ng background na gagamitin natin sa video. Mamili tayo ng background na gagamitin natin sa video. So, itong napili ko at dahil mahaba, bawasan natin. After sa background, punta tayo sa upload para maghanap ng picture na gagamitin. Dahil meron na akong picture dito, i-click ko na lang siya at lalabas na siya sa presentation. Pwede din natin tanggalin ang background para mas maganda. I-click natin ang effects to remove it. And then after, adjust lang ng size. Tapos punta tayo sa elements para lagyan ng effects like nito. Pinili ko to para may i-effect or mag-i-effect kunwari ang image dahil hindi naman video. Pwede din video, guys, ang ilagay nyo. Tapos sa paggawa ng text, ayan, click lang natin yung text at pwede mapalitan according sa style at color ng font na gusto mo. Nasa inyong mga kamay nakasalalay ang inyong creativity, ha? Tapos sa elements uli, para kumuha ng mga icons na gusto ko idagdag sa intro. Adjust lang para masaya. Parang relationships ba?
kailangan mong mag-adjust para swak sa panlasa. Tapos, dagdagan uli ng iba pang mga animation na galing sa elements. Ayan, ganda na 'di ba? Tapos, dagdagan ko pa ng slide para medyo hahaba ang video. So, mamimili uli ako ng background. Ng background, punta ako sa photo para magdagdag ng picture at buti na lang may mga picture na ako dito sa gwapo kong model. Ayan, i-crop natin dahil may kasama siyang bata. Tapos, alisin yung background niya para mas maganda. Dagdag uli ng picture. Style ko lang to guys ha. Nasa mga kamay nyo kung anong gusto nyo. Kung ilan ang gusto nyong picture na gamitin. Alisin uli ang background. Ayan, adjust. Dagdag uli ng picture. Style ko lang to guys ha. Nasa mga kamay nyo kung anong gusto nyo. Kung ilan ang gusto nyong picture na gamitin. Alisin uli ang background. Ayan, adjust. Tapos, hanap uli ng picture para kunwari maganda. Tapos, ayan, na may concept na siya.
Sa palagay nyo ay okay na, magdagdag uli ng text. Ayan, nilagay ko uli ang name ni Master Dave. Di ko alam kung kilala nyo itong model ko. Pero gwapo tong batang to, mabait at matalino din. Ayan, same lang yung steps guys sa paggawa ng font. Ayan, pwede din dagdagan ng effects. Explore nyo lang at gamitin ang creativity nyo guys. After nyan, upload tayo ng audio para pag-play natin, maganda at makita natin yung video. Maririnig. Tapos, download na lang natin sa file natin using MP4 at para pagkatapos, pwede mo nang gamitin sa YouTube intro mo. Hanapin mo lang sa download file yung na-download mong video. Gets? So yun lang guys, sana may natutunan kayo kung paano gumawa ng intro sa YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para magiging updated kayo sa aking weekly videos.